Swak na swak! Swak na swak, pampagood vibes ng umaga. Swak na swak, programa ng Pinoy sa buong mundo. Swak na swak, para sa pamilya at barkada. Swak na swak, good vibe show ng bayan. Swak na swak, good vibe show ng bayan. Swak na swak. Make it a habit po to keep us your company every Saturday and Sunday morning po para kahit 10 kayo pumunta ay dala-dala po ninyo ang good vibes ng umaga. At syempre, makakasama niyo po kami sa Kapamilya Online Live sa YouTube. Hello Kuya Bobby at Amir at syempre, hello rin po sa ating mga TFC subscribers at Pinoy all over the world watching our show na naghahanap po ng good news sa Pilipinas. Watch Swak na Swak via TFC and ANC para naman updated kayo sa latest Pinoy business trend and happenings. At syempre, good morning din sa lahat ng televiewers natin sa Kapamilya Channel. Ngayong umaga, punong-puno ng inspiring stories ang ibabahagi namin sa inyo. Mga swakista, hindi lang po mga fire prevention activities meron po tayo this month. Dahil ngayong buwan po ay pinapahalagan po natin ang mga kababaihan. Yay! Ate Sha, anong reaction mo sa National Women's Month? Syempre, Amir, I'm all for National Women's Month dahil this is one of the ways wherein a woman who's struggling alone should be aware na hindi lang po siya mag-isa, that there are a lot of women here to listen to them, to support them, and to show them the possibilities and opportunities in life para hindi po sila laging struggling na mag-isa dahil lahat po tayo mga women's, alam po natin na lahat tayo ay may mga kanya-kanyang pinagdadaanan. Kaya fight lang po tayo ng fight and alam po natin na we are all here, meron tayong support system. Ayan, kaya Happy National Women's Month, everyone! Sa pambungad natin nego kwento at dahil na papalapit ng summer, baka marami po sa inyo dyan naghahanap ng mga bagong activities. Well, marami po riyan ay pwedeng gawin online. Nako, pati music class pwede nang gawin online. O diba? Kagaya na lamang ng drums. Dahil isang kaswakista po natin ang nagbibigay ng the best lessons para dyan. Pero hindi lang best drum lesson ang ituturo niya sa atin. Pati ang kanyang life lesson para maabot ng kanyang mga pangarap, ibabahagi rin niya. Ito po at kilalanin natin siya. Drums ang naging first love ni Mark. Bata pa lang siya, marunong na siyang tumugtog nito. Di kagaya ng iba, walang formal na drums lesson si Mark. In music ministry nung 13 years old pa lang ako, wala akong formal lesson that time. Hindi ako mapag-enroll nung music lessons dahil lack kami ng financial. And then, so I learned to ask someone na drummer din sa church namin. Kahit ganon, makikita naman sa bawat palo ni Mark sa drums ang kanyang pagkabihasa rito. Pero nahinto ang pagdadrums ni Mark, pati na rin sa pag-aaral dahil sa hirap ng buhay, pumasok siya sa iba't ibang trabaho. Kasama na nga riyan ang pagtatrabaho sa karinderya. Yung karinderya boy ko, best experience for me. 11 hours yung work ko that time, and then yung sinasahod ko noon is 120 pesos per day, and libre naman yung pagkain. Doon ko natutunan yung ang hirap para kumita ng pera. Kasi andun na ako, na-open mind na ako sa totoong mundo eh. Kalaunan, bumalik ang first love ni Mark, ang pagdadrums. Nakabalik na rin siya sa pag-aaral sa kolehiyo. Naging passion ito ni Mark, hanggang sa umabot na siya sa pagbibigay ng drum lessons. Na-experience ko before, isang student lang yung binigay sa akin. From Manila pa ako, bumabiyaya ako Antipolo, which is okay lang. Kahit talo sa pamasahe kasi mababa yung allowance before. Sa akin okay lang kasi magturo kahit walang bayad, okay lang sa akin. Lumaki kasi ako sa alam mo yun, pagsaserve ng tao ng libre.
Dahil sa taglay na galing ni Mark, hindi lang sa pagtuturo ng drums kundi pati na rin sa pagiging teacher niya rito. Nabigyan siya ng tsansang makapagturo sa isang paaralan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon maganda ang naging tugtog ng buhay ni Mark. Kinailangan niyang mamili kung diploma o pagtuturo ng kanyang first love. Kasi ang hirap ng desisyon ko kung tatapusin ko pa ba yung 5 units ko para makapagtapos ako ng college or igagrab ko yung opportunity ko. Nabitawan ko yung school. Ang lapit na, sobrang dami nagsasabing tao sa akin. Pwede mo naman niya ituloy. Bakit di mo na lang prioritize yung school mo? Ganun pa man, nagbunga ang desisyon na ito ni Mark. Mula sa isang estudyante noon, ngayon, daan-daan na ang kanyang natuturuan. Yung hirap ng buhay, na-experience mo na eh. Kumbaga, kung mawawalan ka ngayon, okay lang, nawalan ka na before eh. Alam mo na kung paano magsimula eh. Pero sa gitna ng sitwasyon na yun, dun mo malalaman kung ano yung pinaka-biggest why mo. Dun mo malalaman kung bakit mo ginagawa or bakit ka nag-i-strive sa work.